Good morning mga idol. Sa video na to, pag-uusapan muna natin ngayon yung about sa ginagamit kong bike sa mga ride natin. May mga kasamahan kasi din tayo na nagsasabi na mag-bike check nga daw ako, at may ilan din na mga nagre-request kung ano ba daw yung ginagamit ko sa ride. Simpleng bike lang siya, entry level lang, kasi yun lang kaya ng budget natin. Hindi pa natin kaya yung mga high-end na bike. Sa kagaya ko na mga ride-ride lang. Actually, dalawa yung ginagamit kong bike. Isang road bike at isang MTB. Pero mas madalas kong gamitin yung road bike. Kasi halos sa road lang naman ng natin, ng mga ride. So ngayon ang ibabike check natin yung road bike na madalas natin gamitin. Okay? Ang model ng frame natin ay Cannondale caad optimo 2017 model. Ang frame niya ay caad optimo smart form C2 alloy shade. Ang kulay niya ay ash gray. Second color niya ay orange and black para sa graphics, logo and text. Small size, top tube 48 at ang seat tube ay 48 din. Ang headset ay FSA integrated 1 1/4 lower bearing with 25mm top cap. Ang port niya ay Cannondale Ultra Alloy, blades 1 1/8 to 1 1/4 steerer. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Our crankset is Shimano 105 with 52-30-60 and bottom bracket Shimano 105 also. Ang cogs niya ay Shimano 105 11-28 teeth 11 speed at ang chain ay Shimano 105 11 speed. Ang FD ay Shimano 105 FD 5800 2 speed at RD Shimano 105 5800 GS 11 speed. Ang gamit kong rim set ay RS11 16 spokes front, 20 spokes front with semi-bladed spokes. Ang gamit ko namang tires ay Continental Grand Sports 700 by 25C folded type. Brake caliper is Shimano 105 front and rear. The brake lever is also Shimano 105 5800 also. Ang gamit kong pedal ay Exo Star. Hindi lang siya kita yung pangalan kasi nagasgas. The drop bar is Control Type Compact Alloy
size 42. And the stem is also Control Tech alloy. Ang kanyang para sa steer tube ay 31.8 at ang haba niya ay 90 mm. At naka-slam siya ng negative 17 degree. The grip is 3T bar tape with gel 3.5 mm and the speedometer is cat iPad Drone Plus. The saddle is Ecnal full carbon and the seat post is also Ecnal carbon. 27.8 영원히 변치 않을 테니 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy Ayun, hanggang dito na lang mga idol. Sana nagustuhan nyo yung bike check natin, yung reviews natin. Sa mga susunod na videos, abang-abang na lang tayo sa mga susunod nating ride. Yung next na bike check natin, yung isa kong bike na MTB. Ayun, salamat mga idol. Ride safe.